Kung magbu Hi guys, kung magbubuko salad tayo guys, hindi tayo mahirapan. Mamitas ng buko kasi yung buko dito sa amin guys ay napakababa. Ayan. Ito yung tinatawag nilang dwarfs coconut. Ayan. Ito. Mga ilang linggo nito, meron na yung laman. O, diba? Naabot lang ng 5 years old na bata. Ayan guys. O. Ang sarap pitasin. Mabababa lang guys yung mga buko dito. Ayan. Yan. Ayan, madali lang kawitin. At saka itong mga dito, watak-watak sila guys. Doon sa likodan. Doon sa likodan ng bahay. Meron pa dyan. At saka doon sa dulo. Yan sa may bakod na yan. Pinakuran kasi pinagtataniman ng mga kamuting kahoy. Kasi ang dami ditong mga baka. Kaya kailangan yung mga tanim-tanim ay binabakuran. Dito yun guys sa kabilang namin, alagang lupa.